Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon po ay gagawa tayo ng chocolates and cheese ice cream. Siguradong magugustuhan nyo ito guys, dahil pwede nating itong pagkakitaan habang nasa bahay lang tayo at nag-aalaga ng ating mga anak. Tara guys, samahan nyo ko. Ito lang ang mga kakailanganin nating mga ingredients. Una nating gagawin, isasalang natin yung ating tubig, pero babawas tayo ng kalahating baso na panglagay natin at pantunaw natin sa ating cassava starch. Habang hinihintay natin itong kumulo, tunawin natin ang ating cassava starch. Hahaluin natin ito guys, para hindi siya mamuo. Ayan guys, kumukulo na yung ating tubig. Pwede na nating ilagay yung ating cassava starch. Yung lapot na kailangan natin. Ayan guys, pwede na siya. Patay na po natin ang ating apoy. Ahunin na po natin at ilagay na po natin yung ating ibang ingredients. Ayan po, nilagay ko na po yung ating sugar. Sunod na po natin yung ating Alaska Evap. Ating kondensada, ilagay na rin po natin. Isabay na rin po nating ilagay yung ating Nestle cream. Guys, nalagay na natin yung ating Nestle cream. Haluin lamang natin ito hanggang sa mag-mix yung ating mga ingredients. Yan guys, mapapalaban ang ating braso dito. Haluin lamang natin to guys. Maya maya ilalagay natin yung ating skim milk.
Lagay na po natin yung ating skim milk. Haluin po natin siya ng maayos. Sige guys, tulungan niyo akong mag-mix. Ngalay na kamay ko. Wala pa po kasi tayong automatic na mixer. Kaya ito muna, ganito muna ang ating gagawin. Ilagay na natin siya guys sa ating blender para mag-blend ng maayos. Kasi hindi po natin kayang i-mix siya na hand mixer lang yung ating gamit. Sobrang mahirap po. Nagamit lang natin manual. Masyado po tayong mga ngalay. So kung may blender po tayo, pwede po natin itong gamitin. Ayan guys, blend lang natin siya. Binawasan ko guys yung ating i-blender kasi hindi kasya. So mag-aano tayo ng second round. Isali natin guys para maisalang ulit natin yung binawas natin kanina. So yan, ilagay na po natin guys, and same process lang po, i-blend lang natin siya hanggang sa makuha natin yung texture na hinahanap natin. Ayan guys, hahatiin natin yung ating mixture sa dalawa para sa ating flavoring. Yung isa, chocolate flavor, and yung isa, yung ating cheese flavor.
natin siya ng chocolate. Yung chocolate bar kanina guys, niyadjad lang natin para hindi na natin siya tutunawin. So, pwede pong yan, yar-yar lang po natin. Kalahati lang ng chocolate po ang lalagay natin. Then, yung ibang natitira, ilalagay natin mamaya sa toppings. Ayan guys, i-blend lang natin siya. And charan, may chocolate ice cream na po tayo. Ayan guys, nagmix na po yung ating flavor sa ating ice cream. So yan, chocolate na siya. Yung kalahati po, i-blend din po natin yan. Ito na po yung ating cheese flavor. Ikakat lang natin yung ating Eden. Tsaka po natin siya i-blend. Isa lang pong dalawa po yung Eden natin. Yung isa lang po ang ating i-blend para lasang keso yung ating ice cream. And yung isa po, yayadya din po natin. At yun po yung gagawin nating pinakang toppings. Nilalagyan lang po natin ng konting food color para po mag-yellow yung ating cheese flavoring ice cream. Pero optional lang po yung ating food color. Kung ayaw nyo naman po, okay lang po. Hindi naman po yun makakadagdag o makakabawas dun sa ating flavor. So, ako po kasi gusto ko yung medyo may yellow para keso na keso siya. So, yan. I-blend lang po natin siya. O, yan guys. Ang ganda na ng kulay niya. Yan guys, okay na. So, pwede na natin siyang isalin sa ating molder. Kaya lang guys, yung ating ice cream, mas marami yung mixture ng ating cheese. So, ayun. Parang medyo filled yung ating finishing.
kinain ng keso yung chocolate flavor ng ice cream natin. Kaya yun, mas malaki yung space niya. Ganun siya, makasarili. Gusto niya yung space sa kanya lang. Bigay ka naman sa iba. Huwag mo kunin lahat. Hindi, charot lang yun guys. Charot lang. Lalagay na po natin yung ating mga toppings and pwede na po nating ilagay sa ating refrigerator. Tatakpan lang natin siya guys. And see you tomorrow. Balikan ko kayo guys. Good night. Ayan guys, lagay na natin sa ating refrigerator. So, kailangan natin siyang patigasin ng magdamag. Kaya, bukas na ulit tayo magkikita-kita. So, yun. After 101 years. Ito na po ang ating finished product. Ayan guys. Siguradong magugustuhan nyo ito guys. Try nyo na. Masarap. Lalo na kung may mga kiddos kayo na hilig sa ice cream. Thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and don't forget to click the notification bell.